welcome to my channel again. So, tuturuan ko kayo kung paano ako nag-edit ng aking video sa KineMaster. Tuturo ko sa inyo ang cut, mga basic cut, yung tuturo ko rin sa inyo yung pag-zoom, yung paghihina ng mga boses, kung paano maglagay ng mga green screen. So yun, simulan na natin. Let's go! So yun guys, hindi na tayo. Punta tayo dito. Tapos automatic 16:9. Yung pang-edit ng vlog natin. So 13% na pala ang aking. So paano ko nga ba ginagawa ang aking introduction? Punta ka ng media. Tapos yung mga ginawa ko sa phone ko. Yan. Yan po yun. Yan. Tapos punta ka sa layer. Tapos font ulit. Tapos yan. Pinutin nyo lang ulit yan guys. Yan. Kung gaano siya kahaba, ganun lang rin yan. Ika-crop ko lang. Ko siya guys. Wait. Pagdaas mo mag-crop. Wait lang. Ipapantay natin siya. Kung gaano ka lang. Crop. Sorry. Dapat na yan. Lalagay natin siya dyan. Yan. Yan na. Lalagyan mo lang siya ng animation, wipe right. Parang ganito kakalabasan niya. So yun guys, yun na yun. Lalagyan lang natin siya ng sound effect. Dinunload ko lang rin tong sound effect ko sa sa YouTube. Yung piliin nyo guys yung walang yung hindi copyright hindi pa naman nalagay siya. Piliin nyo guys yung walang copyright para yan. Kung ayaw nyo mag-cut, gano'n na yung gawin. So next naman, again yung block ka-crop ko ulit pagkata siya i-crop hintin nyo tapos ilagay nyo siya diyan tapos yan ito, yan. Tapos dito tama dyan. Ang ilalagay na natin yung sa ang nilalagay kong sa dyan guys is kung hindi ito
parang kakalabasan nyo ganyan. Pop-up na yung guys, yung 10 minutes. So yan, yan. Ating paulit-ulit. So next guys, ito ang na-shoot ko. Check lang natin kung tama ba. Uy, tama ba? Cut na lang guys, mabilis. Cut na lang ng ganyan. Para pagka hindi siya sa akin. So, come to my channel again. So ito, click nyo lang yan. Cut nyo sa gitna. Ito, lalagyan natin. Ito yung sinasabi ko guys na pitch. Ito, low pitch, high pitch. So, gusto ko siyang gawing low pitch. Just ganyan ang kakalabasan. Okay. So, lalakasan lang natin. Auto volume. Tapos yan guys. Okay. So, tuturuan ko kayo kung paano ako mag-edit ng aking video. Tapos yan guys. Yun lang, yun yung basic cut yan, cut. Tapos, maglalagay, ito, pwede nyo rin itong i-cut. Yan, cut sa dulo. Yan. Tapos, lalagay ulit tayo ng back, clip ulit. May naulit. So, pwede mag-delete ko lang. Yan. Siglit guys, hanapin ko lang. Sinasabi ko guys, wait lang, saan ba yung banda? So may akong YouTube channel. So, tuturuan ko kayo kung paano ko ito, gusto ko naman high pitch, ganyan. Auto volume natin guys para maganda. Gamit ang KineMaster, parang zoom na ganito. Oops, ito yung sinasabi kong zoom. Saglit guys ha. Gamit ang KineMaster, parang zoom. Oh. Dito, kakat nyo to guys. Cut nyo sa gitna. Cut ulit dito. Gitna ulit. Tapos yan. Yan na diba? Yan na guys. Yan. Ito naman. Ito yung sabi ko yan. So, kung gusto nyo pwede rin sa una yan zoom nyo lang yan ganyan parang ganito Okay. Parang zoom na ganito. Wow! diba? Linis. Tapos ito sinasabi ko dito guys yung ito papasunodin ko yan. Nalagay tayo kunyari ng picture papasunodin natin dun. Ito ay mali ulit. Ayan guys, punta kayo dun sa dito layer image. Tapos ito ay nyari itong vlog papasunod ko yan. Siya taas parang ganyan. Ayan, dito, susunod dito.
pa. Habaan pa natin guys. Oy, mali. Nangyari to? Nagkamali tayo. Dito tayo magsisimula. Ganun lang. Ulit lang na. Ayan. Pupunta yan dyan. Malalaki yan dun, sorry. Ayan dito. Tapos pupunta yan pataas. Then pataas talaga. Susunod-sunod lang yan. Yan na. Tapos na. Lalagyan lang natin ng in-animation. Yan. Yan ang kakalabasan guys. Ngayon yan, laro mo dito, susunod yan dito, susunod yan. Susunod yan pataas. Oh, diba guys? Ang bilis lang. Tapos, so yun guys, dito na po nagtatapos ang aking video. Ito na po ako, binidyo ko na po yung paano ako mag-edit ng aking intro, kung paano ko po in-edit yung pitch, paano yung outro. Pero hindi ako yung dalawang vlogs ko guys, yun yung outro, may outro ko, pero hindi ko na ginawa dun sa edit. Tapos yung transition, ano pa ba, yun lang. Guys, more videos to come, subscribe and thumbs up ninyo kung nagustuhan nyo yung thumbs up. So yun guys, papaalam na po, like and subscribe to my channel. Click the notification bell for more updates and uploads. Bye bye. Last pala, shout out sa mga nanood dun sa second vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Hindi dahil sa inyo, hindi ko pagpapatuloy itong video na ito. Maraming salamat. Bye bye.